Back power mo. Court number 1, Mika Cholo versus Janry JR. Court 1, Mika Cholo versus Janry JR. Sila Mang Carol ata? Tayo din naman. Tayo din sila na naglat tayo po lang. Sasaling. Pagpapilasa mo sa doon. Manalo kami. Standing niya. Alam mo yung last game. Alam mo yung last game namin. 31 games. Pinag-play mo lang.
Wapas na. Wapas. Court 5, Marian Noel versus Daniel and Yuan. Court 5. Court 5, Noel versus Daniel and Yuan. Sila pa ang mga kalaban namin. Tatay. Panalo ka? Nagtatawanan kami na, oo nga, wala akong pera. Dapat na dapat kami. Okay ba nito ka? Ito lang o. Ayun lang ang pagkapunta tayo. Balik na nga mong pagkapunta tayo. Budok! Ang kabalang mukha mo, lalakong laro. Pwede pa yung sa ngipin. Pinumpara ko pa ako. Sabi ko sa'yo, kalawa ka. Hello. Court 5, Marian Noel versus Daniel Yuan. Court na Court 5. Ikot ng laban.
Wala. Shoot! Ano ba? Charis. Ano naman yan? Sayang. Wow. Good job, John Ray. Ay! Perfect! Tama lang pala yun. Court number 2. Tama lang pala yun. Buwan na tinatulog. Maliit ko sa iyo na. Alay. Hoy! Inuhulog mo, inuhulog mo. Kaloy, gusto ba ako magpapalala? Mahimik ka dyan. Ayaw na ako magpapalala kahit wala ako Court 2. Bless Drake versus Rans Raven. Court number 6. Rika CJ versus Third Daniel. Wala pala kami laban, umuwi na sila JC. Hindi wala. Wala pala tayo. Hindi maganda lang. Taga-pamira. Correction for 2. Dwar Grega versus Rat Lab. Court 6 Rika CJ versus Cesar. Wala na. Maglalaro pa to. Maglalaro. Wala. Wala na sila CJ. Ay, wala na. You're so good. Sila naman. Court 6, Mables, Drake versus Rans Raven. Court number 6. Ay, huwag ka makalat. Kakareapply ka. And the champion. And the championship